So hey guys, welcome back to my channel! So for today's video guys, we're going to cut the hair of dog. So magugupit tayo ng aso, hair ng aso guys. Gugupitin natin yung hair ng aso. So yan silang dalawa. So, yun na nga guys, no, magugupit tayo ng hair ng aso. So, yan silang dalawa. So, gugupitin ko lang sa kanila is yung ano lang, yung dito lang. Yung ito lang sa sa bibig kasi mataas na. Kasi winter na ngayon, kailangan sila na mataas na hair. So, hindi sila pwedeng, talaga, ubusin yung hair nila. So, ito lang, yung bibig lang, yung paa. So, yung paa nila, yung hair ng paa nila kasi matataas na. So, kailangan kasi siyang gupitan. Kasi pagkakain sila sa bibig kasi, mabaho ba, hindi na mabloreran kasi mababasa kasi matutuyo medyo mabaho na siya. So, kailangan siya gupitan dito lang banda. So, yan. So, actually, hindi ako as in nagugupit nito. Sila ate at kuya ang nagugupit nito. So, first ko, gugupitan sila. So, ayan. So, let's do, guys. So, ito yung gagamitin nila, guys. So, yung cutter. So, yan. The charger niya. Tsaka, of course, may gunting. So, yan yung gagamitin natin sa kanilang dalawa. So, yan na guys. Ito siya. So, my gosh. So, try natin sila. Magpipit tayo. Pinky, diba? Pinky yung una ko. Yan, kita ba? Hindi pa, kita rin. Yung kita rin. So, yan ako muna yung hair ko. Kasi,
Dadah. Ako lang yan. Dito. Ayan. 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 Ah. Dito. Kaya dito. Put natin. Pangit ka do. Pilang mata do. Sorry do. Pangit ka do. Sali yung mata mo. Doon. Sali ko yung mata mo. Daw, iro na rin. Pangit at suminapaha. Eh. Ayan na siya guys, no? Nagupitan na siya. So, ayan. Wala na silang hair dyan sa bibig. So, tsaka sa paa. So, yan lang siya. Oh. Wala na siyang sa bibig. Wala na siyang hair. So, ayan. Tuan deh,
Para walang problema kung kakainin silang dalawa. Ayan. So that's it for today's video, guys. I hope you like this video. God bless you all. Bye-bye. Please do like and share. Subscribe to my channel. Bye-bye.